Tumultulong dagiti persons deprived of liberty iti Brigada Eskwela ang ipatpatungpal ti Bonifacio Elementary School, pabaan iti handog ng piitan sa paaralan program ti BGMP. Ano detalye ni Jessel Kate Lapizar. Addaman iti uneg ti pagbaludan, agragreget dagiti persons deprived of liberty ti Baguio City Jail Male Dormitory tapno makatulong kadagiti pagadalan para iti Brigada Eskwela. Kaspaset iti inisyatiba kon programa ti Bureau of Jail Management and Penology Cordillera, akandog ng piitan sa paaralan, nakikoordinar dagitoy kadagiti pagadalan tapno alaen dagiti dadael at tugtugaw, lamisaan kanda dumapay akagawaan dagitoy nga isut simpaan dagiti PDL. Agyamyaman mo ti Bonifacio Elementary School a benepisyaryo ti aktibidad. Malaking tulong ito para sa school dahil makakasave kami ng money, time, energy. Imbis na gagawa yung mga utility namin ng ibang trabaho, imbis na magre-repair ang gawin nila, may tutulong sa amin. 30 atugaw, may sa podium kan may sa kabinet ti simpaan dagiti PDL amanamnama a may lipas sakbay amang rugi ti klase inton June 8. Dadalhin po natin yung mga upuan sa jail facility natin. Then ang magkukumpuni po itong mga sirang upuan o mesa is yung mga PDL po natin sa Baguio City Jail Male Dormitory. Kahit na nandito yung mga PDL po natin sa loob, ginagawa ng BGMP ng paraan para po makatulong sila sa community natin, mas lalo na sa paaralan kasi ang isang mandato po ng BGMP is to develop po yung i-rehabilitate ang mga PDL at ito po ay isang paraan para ma-rehabilitate po ang mga PDL po natin. Maragsakan mo't dagiti PDL nga adda ti maitulong da iti komunidad. Grateful din po kami despite of yung mga nagawa po namin na sa naging kasalanan po namin sa community, at least kahit po paano po nakakatulong po kami sa labas para po dito sa mga gagamitin po ng mga estudyante. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.